Panibagong araw naman mga kasiraan ko sa ayan katatapos ko lang narinig ang bait na ito. Yung walang trailer, pang bata mga kasiraan ko sa ayan. Simulan na natin. At sinimulan na mga kasiraan ko sa ayan. Ginalaw-galaw na. Parang totoo naman, siraan ko naman to. So ayan, mga kasiraan ko, mga slide talaga, no? Ayan, konti lang mga ito mga kasiraan ko. Pero tagal ko, matagal na, Ginoo. Ayan, oops, hindi ko ang mahulog. Hindi na ikot-ikot na yun. Parang may balong talaga. Ayan. Ano kayo mga kasarani ko. Kunting montage lang ito. Parang montage na. Ayan, tapos na may kabit yung upuan. Yung ano naman mga kasarani ko, manubela. Ang mo, nagtupre-tupre pa. So ayan mga kasarani ko, mali pala yung ano. Kinabit ko, tornilyo. May pangiti-ngiti pa. Ano po na. Ano mga sabaywin ng mga kasiraan ko. Testingin natin ito. Password word na natin mga kasiraan ko. Tsaka mga bagal itong siraan kong ito. Sige ha. Tara na. Aya aya say Dad, this one that coming straight from Houseboy Production. Aya, love me, it's your boy Uncle D. Aya, din na kam na talking more. Yeah, good morning, Nani, Ari, Babu, Marian. Tira, talk to me, you got it, taco, go na. E more, bamigo, you me losing thoughts na. Ayo, tambo, Mary, lewa. More like me gonna lose him, more than something you know like steady, the day one. All I know you to pull and tight, and get up and make one lose him, awesome. Aya, girl, me what feel, listen, I gonna gone away, aya. See me gone away, aya, So ayan mga kasaraan ko, patapos na. Try na natin. Lewan guys, sunod ko. Tuwang-tuwa yung siraan ko mga siraan ko. Like and subscribe po. Salamat.